mga kapare ko? Ayan, long time no see sa ating vlog. So welcome back to my channel. So ngayon guys ay mag-uumpisa ng tag-init. So matagal-tagal tayo hindi nakapag-vlog. So start ngayong araw, mamumundok na tayo para mag-vlog. Tuloy natin yung pag-vlog, sayang eh. So siyempre kasama ko yung aking kambal. Hi kambal. So ayun siya. So yung isa andun, bumalik sa bahay, hindi nakalimutan. So paahon ulit tayo sa natuldukan para gumawa ng mga content. Lakad. Pagod ka na agad. Nag-uumpisa pa lang, pagod agad. So ito yung isang kambal. Oh. Uy! Bilis! Oh, sus mo, pag-wapo po. Isi ko, bilis. Thank you. Bilis! Iksiksian mo yung bag mo, be. Haba. So, ayun na nga. Walang ibang kasama kung hindi sila lang. Ayan. Hi naman kami. Hello kami. Kami dala sa Nujol. So, pupunta na kami ngayon sa Hi Rana. Kambal! Hello. Ayan. So, kami lang ang aahon dahil yung iba nauna na kanina pa. Tingin-tingin ko pa dyan eh. Ipakyot pa kayo ha. Andito tayo sa Kalatian. Tiniplag shootingan namin dati. So malapit tayo sa katotohanan. Ang pagod. Mga pare ko, kakarating lang namin. Sobrang pagod. Ayan eh. Ganda ng bahay oh. Ayan o, ito yung bahay na ginawa natin. Ayan o, hindi tayo na sa atin. May palisdaan na pala dito. Pagod. Ayan o. Ay bebe, kumusta? Pagod? Bebe? Kumusta? Wala? Parang tanga to. Ay, Tinay. Tinay. Hi. So, what's up mga kapare ko eh. Ayan na, turulog na sila. Ayan na. Mga ganda ng tulugan nila. Umagalaw pa yung isa tulog. Ayan si Cristo. Siyempre tinduyan ko. Good morning. Okay. Good morning, nanay. Good morning mga pare ko eh. Dito kami guys natulog kagabi. Yan, lima. Sabit kami ng duyan. So what's up mga kapare ko? Good morning. Welcome back to my channel. Ayan, long time no see. Dahil ngayon lang ulit tayo makakapag-vlog. So ngayon guys, ang episode natin ay mga ngaso lang tayo. Mamaya natin malalaman kung anong mahuhuli nating kahayupan dyan. Ayun, may isa agad oh. Aso. Oh, si B-Max. So, ayun guys. Siyempre, kasama natin ang team pero kulang. Ayan si... Baluka. Si Raida. Si Christoph. Siyempre, ang inyong likod, si pare ko. So, tara. So, tagal natin di nakapag-vlog. So, siyempre, ayan si Christoph. Siya ang ating gunman. Tagpos. Anong tatagpusin mo? So, ayan si Carnel, wala pa. Hintay natin si Carnel. Pre, shout out sa'yo. More.
Hi, Christoph. Sinilak sa ano sasabihin mo? May sasabi kanina? Sinong mahal? Nakalimutan ko na. Si Hakdog. Ay, Hakdog. Si Hakdog. Message ka naman. Shoutout mo naman si Hakdog. Ay, si Hakdog. Hakdog. Si Hakdog. Tali na, oh. Seryosilyo ka. Yun. Sabihin ka? Shoutout sa mga marites dyan. Kakasama na naman kami. Sa Pulasan. Relax, Jo. Mama kalikapad eh. Okay guys, tinakunan yung saktong pangyayari. Pero tinamaan ang isang ibon. Mas maganda walang bayainan. Saan? Uy, ito guys, oh. Kahuli tayo ng isa. Ayun. Ay, mainit-init pa, oh. Quality. Ay, sobrang dilaw, sobrang katabaan. So, guys, nandito kami sa tunnel. Tunnel ba ito? Daanan ng Kalabaw. Sa sobrang tagal na dinadaanan, lumalim. Naglubog na. Wala na yung bayaw. Mahal. Hey. Hey, what's up? Basta. Okay lang. Okay lang, guys. Long time. Dira balik. Para tal si ano ah. Parang nakasanay sa mga ganitong lugar. Oh my God! LOL. Hoy, Christoph! Sus, wag ka. Gumapang ka na. Si Dani nga ay nakaakyat. Iyo. Nagpapasit lang yung buwisit niya. Sige, kukunan ko kayo. Sige. Sige, Christoph, sundain mo. Maghuros sana. Adventure nga eh. So dito guys kami dito si Opel kahapon nakahuli ng exotic food animal. Ayun yun, pinulak niyang kahoy. Dito siya naghapag kahapon. Akyat tayo. Medyo matarik yung kalibis. Ay, no, ito lakas ng signal. Diba? Nasa pakaibabaw na tayo. Oh my God. Selfie! Selfie. Woo! Ganda ng view. Mainit dun, oh. Ay, maganda panahon yan. Tayo mga aso. Ha? Saan? Mainit. Papunta rin yan dito. Antayin na lang natin. Mawa ka naman. Ganda ng view. Magkuha tayong puso. Ay, no. Ay, Sa siya baon. nga, oh. Wala tayong... Ngayon pa nga may bunga, pwede lang tibain. May tibain sa bao. Nakaw na pala. Uy, wala tayong lagay. Huli kayo sa camera. Wala tayong sako. Sabi ko kasi magdala kanina eh. Sino magsabing wag na? Tama lang sabi. Yung ano? Upal. Na, trespassing na. Ayan na po. Pinasok na po namin ang lupa ng may lupa. Ayan. Daming saging guys. Ay, halos talaga sinira na. Kung sino man po nakakakilala sa mga to. Kung kanino maitong lupain, Wala naman tanim na nyug ah. patawag nyo na lang po kami sa barangay. So guys, oh, saging. Oh, lahaba na. Ang laki pa ng puso. Ay, hinog na. Ay, yung matigas na ito. Oh, saba. Baga dun, oh. Saba guys, saba. Ayan oh. Pahinog na yan. Puso
Wala ito. Ang pagkano lang ito. Ha? Ang gagawin mo, sir? Ang ganda ng Ito view. tayo ng puso. Puso? Lalo kung walang ulap. Saging lang ang may puso. Oh, ang ganda na naman. Mainit na. So guys, kukuha tayo ng gulayin. Ayan. Kung wala mong mahuli, di Huli. ba gulay May huli pa rin tayo. pambangot ng ibo. Puso mula sa saging. Matigas guys. Baka pulaki. Ang laki ng puso. Yun. Oh. So, ano na? Parang pa ko ako. Oh, ito po ang sarap na gulayin. Pang inang laki ano. Ang ina mo rin. Kumura ka agad. Kanya, laki ng puso. Saging lang ang may puso. Ilan na ang kaso dyan. So, ito pa guys. Mayroon pa tayong kukuning isang puso. Ayun. Ayun. Oh. Yun. Ay. Kala ko sumalbo na. Sumalbo. Ba't maabot?